Mas gipahugda na ang seguridad sa custodial facility sa Davao City Police Office karong balik prisuhan human nadakpan pagbalik ang usa ka high-valued individual sa pagdula og illegal nga droga nga nakaiskapo sa miaging semana. Nakaalerto si Argil Relator. Human mi eskapo gikan sa custodial facility sa Davao City Police Office niadtong February 5 sa kadlawon. Nadakpan pagbalik sa kapulisan si Alfred Ismael Magallanes Matute, February 9 sa gabi. Nakadawat og impormasyon ang tracker team sa Special Operations Group sa DCPO samtang nagalusad og follow-up og manhunt operations nga nagtago ang eskapo sa Buhangin, Davao City. Pagdating doon, nakita ng operatives natin na nandun yung suspect kaya kinasaya yung pag-aaresto sa kanya. Right after pag-aaresto sa kanya, sir, pinipresent natin siya sa ating acting city director, Sir na Police Colonel Manan Caracas Muarif, around 11:30 p.m. Kagabi. And ngayon, sir, is nabalik na siya sa ating DCPO detention facility. Gipaslak na siya og balik sa custodial facility sa DCPO. Gawa sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act nga una na ay kiatubang sa suspect. Doon na pa'y dugang kaso nga ipasaka sa kapulisan kaniya sa pag-eskapo ni ini. Yung open area na doon yun na dumaan yung detainee natin is kinoclose na talaga, sir. And then yung mga privilege na binibigay natin sa mga detainees at saka sa mga visitors nila, ini-stricto na natin, sir. Wala pa'y pahayag ang suspect. Kauban si Malchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.